So pupunta na tayo ng San Andres. Yung ruta po natin is yung sa Binoog Challenge. Tapos di na rin ako masyadong magbivid kasi medyo delikado, wala pa akong phone mount, kaya yun. Hi guys, nandito na po tayo sa San Andres, Romblon. So dire-diretso pa tayo sa Calatrava. Nandito na tayo ngayon sa Calatrava, Romblon. Nandito na tayo sa bungad ng Salinsing Road. Almost 7 kilometers to paakyat.
guys, andito na tayo sa sa taas ng Salinsing. So boundary ito ng San Agustin tsaka Calatrava. Tapos yung iba dahil nasa baba pa, maghihintay na lang din tayo kung saan maghihintay yung mga nauna nating kasama. So bababa na tayo ng Salinsing, parang sa San Agustin na tayo maghihintay. Dito tayo maghihintay ah. Mga papalang, paano magbigay kayo ng sistema? Malayo pang biyahe natin eh. Nauna nga palagi eh. Pagtayo pa na.